So, ngayon, may panibago na naman tayong testingin. Pero bago natin i-test, please don't forget to like, share, and subscribe. Tara, buksan na natin! So ngayon, meron tayong binili sa Miniso na LCD alarm clock. If maaalala nyo dun sa Miniso haul natin. Gusto kong ipakita kung paano siya gumagana and kung ano itsura niya. Gusto ko lang share sa inyo. So ito, alarm clock din siya na merong LCD. Digital. Tingnan natin kung anong sinasabi dito sa kanyang box. Meron siya dito net weight 127 grams at product features, ayan, may permanent calendar, hour, minute, year, month, day, week. Ayan. Limit 2003 to 2052. Ang tagal pa pala nitong ma-outdated. 2052 pa. To 2021 lang ngayon. Wow! 2-time systems to choose. Meron siyang 12-hour and 24-hour. Alarm, bell, and snooze. Reminding function. Automatic temperature and humidity measurement for every 20 seconds. Hindi ko alam yun nung binili ko na meron tong temperature and humidity measurement. Key touch. Akala ko touchscreen. Press the button to activate the snooze and backlight function. So, ayan. Sabi dito how to use, please refer to the user manual. So, open na natin. Tignan natin kung anong makikita natin sa loob. May bubble wrap. Tapos kulay black. So, para siyang Game & Watch, kung alam niyo yung sinasabi ko. Yung mga games na sumasalo-salo lang ng mga prutas, yung mga ganun. So, battery operated siya. Oh, AAA. Wait, hanap tayong AAA. Oh! So, nakahanap na tayo ng AAA battery. Kung naalala nyo, ito yung kasama sa Technopop haul natin. Yan, so, alkaline battery. So, kailangan natin dito ay AAA na battery. Dalawa. Gamitin natin to. Uy! Parang ayaw niya pa mabuhay ah. Nagsumisigaw agad siya. Ayan! Bumukas na! Yay! Tapos meron ditong manual. Try na lang natin. Mode daw. Alarm. Nakita nyo, nag-change siya. Tapos ito yung ano nyo, yung temperature. Napakainit dito sa kwarto. 31 degrees Celsius. Nakikita nyo, ito yung month. Ito yung date. Tapos ito yung day. Ito yung AM, PM. Yon, so ipapress nyo yun ng 2 seconds para mag-set yung alarm. Tapos ito lang yung pampili natin. 9, tapos pindutin nyo yung set. Yan. Tapos pupunta naman tayo sa minutes. Set.
9 a.m. siya. So, dapat PM natin. Para marinig natin yung kanyang alarm set. Yan. Pagka napili nyo na yung gusto nyong alarm setting, press nyo ulit yung mode para mag-fix na siya. Makapag-set na siya. Tapos, yun natin yung mode na isa. So, ito yung time. Try natin siyang iset. 2 seconds. Tignan natin kung ano mangyayari. Yan. So, pwede na nating iset yung oras. Ano to? Year. Year siya. So, kailangan natin pumunta ng 2021 hanggang 2052 nga pala yung year niya. Yan. Tapos, set. Pupunta na tayo sa month. Lagay natin sa March. And sa day, ilagay na natin sa yan. Set. Okay, set. Once na-set na natin na maayos, press mode. Yan. Ngayon, paano kaya natin hanapan yung time? So, para iset yung oras, punta tayo. Ito kasi may mode siya ng alarm, tapos may mode siya ng date, tapos meron siya na time lang. So, kailangan na andito tayo sa time para mag-set tayo. So, long press 2 seconds. Yan. So, may mode ka kung 12 hours or 24. So, dito sa atin, bihira naman tayo military time. So, dito na tayo sa 12. Set. Ito na. Oras na. So, gabi na ngayon. So, 9. Pipindutin pa pala ito. Set. 9:11. Set. Okay. So, nakaset na yung oras natin. 9:11. 9:11 na, no? Ilagay natin sa 9:13. Kailangan na dito ka sa alarm. Tapos, press mo ulit 2 seconds. Yan. Okay na tayo sa 9 p.m. Press na lang ulit natin yung set para lumipat. Tapos, up 13. Tapos, para mag-close mode. Yan. So, may alarm na tayo. Ito. Kung i-on mo yung alarm o hindi. So, in-alarm natin siya ng 13. Hintayin natin kung paano siya tutunog. Tapos, ito nga pala ay merong snooze and light. Oh, may snooze. Pag pinress natin yung light, ano mangyayari? Oh, nagkakaroon ng backlight yung LCD natin para talaga siya yung mga game and watch. Tingnan natin kung gaano siya kalakas kasi wala namang control ng volume. Pero alam niyo maganda siya. Meron din siya anti-sleep sa baba. Maganda siya. Tapos pag madilim yung kwarto nyo, diba? Kailangan nyo tumingin ng oras. Pindot-pindot lang tayo dyan. Yan. So, ngayon, 33 degrees Celsius na tayo. Tapos, may humidity level na 76%. So, maganda naman yung texture niya. Madulas siya. Hala, pinatay pala natin yung alarm. Nahuli na naman tayo. So, set ulit natin to. 9:15 na, no? Okay. So, 9:15. Set tayo sa alarm. Set natin yung alarm. Ilalagay natin siya sa 16 dahil hindi natin siya mahuli-huli. Yan. Set na yan. So, ano natin?
9:15. Sinet ulit natin siya ng 9:16. Sana naman mahuli na natin yung alarm kasi napindot na natin yun, no? Para mapindot niyan, punta kayo sa mode ng alarm. Tapos press nyo lang to. Ayoko na munang galawin kasi baka mamatay na naman. Pag pinress nyo to, lalabas yung bell na yun. So, hintayin na lang natin siya. Mga ilang seconds na lang to. Ayan na! Nag-alarm na siya! Nakuha na natin! So, ganyan kalakas yung alarm niya. Yan. Tapos, meron siya ditong snooze, tsaka light. Natin, pag pinindot natin, kung ano mangyayari. Naka-snooze siya. Pero, ayan yung light. Yan, ang ganda niya. So, ayan. Kung paano siya gawin. So, yun pala mga gantong klaseng digital ngayon na alarm clock ay may snooze na rin, parang cellphone. Ito yung kanyang speaker. So, ayan yung ating in-unbox na Miniso LCD alarm clock. Yan ay nabili natin sa Miniso ng worth 299 pesos. Maganda siya. Try nyo na lang bumili. So, yun lang. Thank you! Bye-bye! Bye.